Hi guys! Welcome to my channel! Sa videong ito, i-share ko po sa inyo, especially po doon sa mga gustong mag-TikTok pero hindi pa po alam kung paano mag-start or kung paano gumawa ng TikTok. So, sobrang dali lang po ng tutorial ko na ito guys. So, kung interesado ka po sa videong ito, panoorin nyo lang po hanggang dulo. So guys, of course, ang unang-una po natin gagawin is, syempre magda-download po tayo ng TikTok. Punta po tayo sa ating Play Store. Ayan, i-search po natin dito yung TikTok. Install. So, ayun siya guys. Nag-i-install na siya. Wait lang po natin yan. So, install done. So, buksan lang po natin. Click po natin yung open. Skip na lang po natin yan. Ayan. Then, click na lang po natin itong English. Next. So, start watching. So, we're here. Andito na po tayo sa ating home. So, ayan daw. Swipe lang po natin pataas. So, eto yung mga nagti-TikTok guys. Yung mga trending. And then, click nyo lang po itong me. Ayan. So, ilalagin ko lang po yung account ko sa TikTok. So, andito na po tayo. Nakalagin na po ako. Then, click nyo lang po yung me. So, ayan. So, etong me, bali, eto po yung, andito po yung mga videos natin, yung profile natin. Ayan. Andito lahat po yung mga ina-upload natin na videos. Basta, click nyo lang po yung me. So, dito naman guys, etong heart. Ayan. So, eto yung mga nilalike nyo ng mga video sa TikTok or hina-heart nyo. So, dito lalabas. Kasi yung iba na nagtataka sila, ba't daw hindi nila nakikita yung mga videos nila. Kasi yung option is dito nakalagay sa heart. So, dapat dito sa inyo o sa atin. And dito naman sa yung may padlock na yan. So, bali dito po yung mga video nyo na gusto nyong i-private. So, dito po siya makikita. Ayan, click nyo lang po yung parang padlock nga. And dito naman sa inbox, so dito po lalabas yung mga nag-heart na mga videos natin, nag-follow, nag-do it. Ayan siya. And dito sa taas guys, dito po yung kung sino yung nag-message sa inyo. Depende po yun kung naka-public po yung account niyo. Kung naka-private naman is wala pong magme-message sa inyo. So, ayan. So, i-back po natin yan at dediretso po tayo sa ating home. Ayan, ito yung mga nagti-TikTok around the world. So, halimbawa naman guys, may gusto kayong sayawin sa TikTok na gusto nyo yung music. Halimbawa, ito. Ayan, pakinggan lang po natin yung music. Ayan, halimbawa gusto nyo yung gayahin. So, tap lang po natin yung
sa baba, dyan sa right side, eto. Ayan, so eto yung mga sumasayaw gamit ang music na yun. So tap lang po natin, use this sound. So ayan po guys, halimbawa sinasayaw ko na yun. Halimbawa nagsasayaw na ako dito. And kung gusto nyo 60 seconds yung kung gaano kahaba yung video, may 60 seconds. Ayan, click nyo lang po yan 60 seconds. And kung gusto nyo naman po 15 seconds lang, ayan, click lang po natin yan 50 seconds. So ayan, halimbawa tapos na po akong sumayaw. Halimbawa lang po yan guys pwede po natin lagyan ng text. Halimbawa, trying hard. Tapos, pwede po lagyan ng color. Ayan. And then dito sa yung may letter na A, pwede po natin siya i-click. Tapos, ayan, click. Pindot-pindutin nyo lang po. Ayan. Pwede siyang may background. And then, done lang po pagtapos na. And then, drag lang po natin sa kung saan natin gustong ilagay. Ayan. Kung gusto nyo naman po, medyo maliit lang yung word, i-zoom in nyo lang po or zoom out pag gusto nyo malaki. Ayan. So, kung gusto nyong lagyan ng effect guys, click nyo lang po yung effects. Ayan, may smog, may halo, may stars. Ayan, pili lang po kayo dyan. Halimbawa po is rain. So, ilong press nyo lang po yung rain, yung effect na rain. Ilong press nyo lang po, wag nyo lang pong bitawan. Ayan, then bitawan nyo lang po kung saan nyo gustong ihinto. So, halimbawa dyan. Tapos dito naman sa dulo, pwede pong marami pa pong dito pagpipilian ito pong smog. Try po natin yung smog. Again po, long press lang po ulit. Ayan. Then pag okay na po, save nyo lang and then play. Ayan na po siya. So, kapag okay na po, next na lang po. Ayan, describe your video or maglagay po kayo na description ng video nyo. Tapos, may nakalagay din po dyan na hashtags and friends. Tapos, kung gusto nyong may i-mention kayo na friend dito sa TikTok, ayan, gumamit lang po kayo ng @ Ayan. Tapos, mention nyo lang. And then, post nyo na po. So, hindi ko po ito ipopost kasi nga yun, tutorial ko lang po ito. So, balik po tayo sa home. Halimbawa guys, kung may gusto kayong i-do-it na video, halimbawa po ito. So, click nyo lang po itong arrow. So, may mga video guys, hindi po nila ina-allowed na i-do-it po sila. So, napapansin nyo po yung do-it na yan is wala po siya. So, naka-ano po siya, naka-hide. Pag pindutin nyo po yung do-it, wala pong lalabas yun. So, hanap po tayo ng ibang video na gusto po natin i-do-it. So, halimbawa po eto guys, tap nyo po yung arrow. So, ayan, yung do-it nyo guys is naka-ano po siya, naka-on. So, click nyo lang po yung do-it. So, ayan po ako. Ganito po yung mukha ko habang nag-tutorial. So, wag nyo lang po yun pansinin. Ang dami kong pimples. Again, kung gusto nyo po yung baguhin yung mukha nyo kasi nga ang daming pimples,
So, click nyo lang po yung arrow. No, not arrow. Effects pala. So, ayan. Click nyo po yung eto. Ang dami pong pwedeng pagpilian, guys. Halimbawa, may gusto kayong sabihin sa ka-joet nyo. So, make sure lang po na hindi po naka-turn off yung mic. So, ayan. Kung napapansin nyo, guys, naka-turn off po siya. So, click nyo lang po yan. And then, so, hindi na po siya naka-turn off. So, ayan, na-joet na po natin siya. So, again, kung gusto nyo ilagyan ng text, click nyo lang po yung text or word. So, lagyan lang po natin ng color. Edit. And then, tapos click nyo lang po tong A para may background siya na ayan. And then, done. So, click nyo lang po sa taas para hindi naman matakpan yung video. Ayan. Kapag okay na po yan, guys, syempre, click po natin yung next. So, may option din po dito kung gusto nyo pong ilagay muna sa drafts or kung gusto nyo na pong i-post. So, sa drafts po, it means hindi po siya mapopost. Ilagay nyo lang po muna sa draft. Kasi kung halimbawa may gusto nyo po munang tingnan yung video kung okay ba. So, pwede nyo pong gawin yan. So, i-save po natin sa drafts. So, ayan. Na-save na po yun siya. So, saan po natin yun makikita is dito po sa me. Ayan. So, eto po siya. Nakasave po dito sa drafts. Ayan. So, kung gusto niyo na pong i-post, ayan, describe your video or maglagay po kayo na description ng video nyo. Tapos, kung gusto nyo may i-mention kayo na friend dito sa TikTok, ayan, gumamit lang po kayo ng @ Ayan. Tapos, mention nyo lang. And then, post nyo na po. Hindi ko po ito ipopost kasi nga yun. Tutorial ko lang po ito. So, yun lang guys. Sana makatulong po ang tutorial kong ito. And, kung may TikTok na po kayo, wag nyo po sana akong kalimutang i-follow. Ayan. Thank you so much. At kung nagustuhan nyo po ang video ito, give me thumbs up. And, don't forget to subscribe Xianderlee TV and also click the bell button para updated kayo sa mga bago kong tutorial na video. Thank you so much guys. See you on my next vlog.